bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap mong number one, yeah. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap mong number one, yeah. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one.
Ayan, mga kabiso, live na kita sa tuwing official Facebook live stream. Marahay na aldaw, hapon is in afternoon, mga kabiso, kaibanan ang sino paboritong Gen Z DJ na pinakamakulit. Pinakabongga, as in ping nagka-ping. Pinga-Pikachu. Palakpakan! Yan. Maraming salamat mga kabisyo. Live na live kita dito sa official Facebook page Canary 9.1 Love Radio Naga. Matutunghayan nindo ang pinakabagong programa ta. Nakaka-love si nakakaloka. I mean, nakakalokal. Diba? Something na nakakalab as in nakaka-local talaga mga kabisyon. Mairibanan kita poon alas 2 hanggang alas 4 ning hapon po. Asin sa indong madadangog ang mga panibagong kanta poon ngunyana sa radyo. Dikit lang na intro mga kabisyo tungkol sa Love Local. Sa laganap nga ng AI music as in AI song covers, minsan nahirapan kita i-recognize kung ano ba yung mga totoong kanta, totoong gawa ng may puso, di ba? Kaya ngunyan, tatawan ko kamuni nga, ano yan, hints at sin, mabibistado ta mga totoong may puso, tunay na tunog lokal. Diba? Mabibistado ta sinda ang bagong tunog, mukha ay sin, kulturang sariling atin. Diba? Dahil nakita magpaligoy-ligoy pa mga kabisyo, mga kaibanan na ang satuyang first ever local artist sa first ever episode kang Love Local. Bistado sindang stand out sa unique performance na actively hinahabi ang legacy ng good governance at shared values na Naga City sa kanilang songwriting. Sense of identity, baho lang sa music, pati na rin sa production. Intentionally lang mini-mix ang modern pop and traditional sound. Asin sa visuals ninda, nakikollaborate sinda with modern enterprises na may pagpapalaga sa traditional weaving cultures to showcase heritage aware of contemporary stages. Diba? Bisara sinda sa movement, araw kang Bicol Pop Prize and advocacies. Let us all welcome Carl Ramirez, Don Marasigan, Vern Abalain Velasco, Ella Abrera, Wachok Borja, and Ron Albiz, ang Kiliyaw. Yan mga kabiso, mahilig din naman yan sinda sa camera, di ba? Hello mga kabiso. Yan. Pabistado po kamusta sa yung mga kabiso natin dyan. Ako po si Carl. Ako po si Wachok. And ako po pala si Ron. Yan, at sila ang Kilya. Palakpakan mga kabiso. Diba? Ay, kumusta po ang feeling ko niyan Indo? Since sa first time sa Love Radio actually mag-invite ng guests for something like this. Naugma kami ta actually for institusyon na kaya ang Love Radio tapos ano mo ito garo. Nakalaog ka bigla sa boost ng Love Radio igdi sa Naga. So malaking pasasalamat sa Uy, parang ano naman sila, sir. Ayan. Pero yes, mabibistado na po sinda mga kabisong yan, di ba? Kumailin nindo, sa camera, sinda dakulaon sinda. Hiling-hiling ang itsura ninda, mga guwapo bati. Bako lang matitiway magtugtog, ang visuals din. Di ba? Pero po bago yan, magpabisado muna ata ka mo, pasaro-saro po ulit, asin si mga instruments na bit-bit nindo. Yan. Okay, ako muna po. Ako po si Carl Ramirez. Ako ang songwriter, music producer kang Kilyab. Mainly, boses na nadudungog po ninduduman sa song ay boses ko po yung. At ako rin ang gitarista kang Kilyab. Yan. Ako pala si Wachok, saro sa mga percussionist kang Kilyab. Gawa ko ngunyan darang rocket sign. Pinababakal yan, pati. Saka shaker. O, di ba? May pa-ibon-ibon na atake. And ako po pala si Ron Albiz and percussionist din po ako kang Kilya Ben. O yan po ang dara kong instrument.
O, di ba? Tatlo ang yaon sa kilyab mo niyan. Pero, daw kulang sinangon niyan ang energy man gira. As in, ang vibe na nadadara ni the bit-bit tinda ang buong kilyab. Atake, di ba? Yes. Yes. Shout out kami duman sa other members. May si Don Marasigan na aming drummer. Sabi kayo tumahabol da pero mayo pa hanggang ngunyan. Joke lang. Siyempre, kay Ella na sabi may kasalda siya. Ang bait ng po si Ella. Lapang naman. At saka si Verna po na mula sa sa iya ang keyboards Mula sa at puso. ngunyan igwasindang celebrations of feast. Kaya mayo siya digdig niya. Ayan, di ba? Nabisaro nito sila mga kabiso. Ngayon, syempre, bago magpuon kita, inot na hapot bagayan, paano ba nag-come up ka mo sa pangaran na Kilyab? Araw kaya? Ang Samuyang grupo po started in 2022. Tapos, nainot po na nag-jam ako kay Banan ang sarong former member kang Kilyab, si Chano, duman sa Paseo del Rio. Shout out sa kanila Andy Hidalgo, sa mga Hidalgo na yaon dyan. Naging hub talaga siya ng mga musicians and artists sa lugar na iyan. Kaya, kang nakapag-jam kami duman, tapos one time nagsuggest ako na ano daw kaya kung gibunta ng permanente ining jamming na ini, gibunta ng maging part na ng isang performing group. Tapos, sabi ni Chano, may bisto ako. Siya na yun. Si Wachok na yun. From there, ang pinaka-inot may as Kilyab would be Ateneo. Nakapag-inot na performance mo yan, na Kilyab na kami. Kaya, very thankful kami sa Ateneo community kasi hanggang ngunyan, pabalik-balik kami sa Ateneo Dinaga community performing sa different events nila. Ang Kilyab na kuama yan sa actually, ang name na Kilyab nag-appear sana and it sounded parang very nice. Pero tungkol siya sa di ba, sa glimmer, shine, kaya. Pero memorable siya sa mo. One time nag-perform kami sa Tinambak, pagpauli grabe ang kikilat. Kikilat sa orang. Grabe ang orang, grabe ang kidlat. Tapos sabi namin, parang bininyagan tayo. Parang made to be talaga. Nakilyab ang pangalan natin. Yeah, baka sign talaga sa na Sign Kilyab talaga is siya. meant to be na maging pangaran kang Kilyab. So actually, bako talaga siya originally as a group na kamo, kundi dikit-dikit. Tama. Yes, kasi si Ron came in after ng Bicol Pop Fridays, 2023 na yon. Si Ella, si Don at saka si Verna came in 2025 na. Actually, nagsa-celebrate na ng first year yung lineup, yung current lineup ng Kilyab. 1 year na. Ining nahihiling mo niya na anong kami, 1 year na yan. Pero Kilyab as is, October 2022 ang pagsa-celebrate niya na anniversary. Wow, ang grabe, madaming pinagdaanan bago maging Kilyab kung sino ka mo niyan. Pero bago pa lang tayo magdara-dara sa question and answer, bati yung mga fans ni doon, mga yabs, kung apo doon po, di ba? Yes. Hello yan kila Carl Lea, kila Mar Ramirez, Lexi Drian Bricks. Yan, mga hello sa mga kabisyo natin dyan. Na nagdadang, yan, mga taga-daet, ugod ang mga taga-daet, nagdadangugon yan, kasi nagdadalan sa tuya. Hello po sa Indo. Sa mga po ng Abisaro, ayan po, sinda po ang Kilyab. Yan, dara-dara na kita mga kabisyo. Since, araw nga ni kasi nangyari palan po, garo, originally, bako talaga si mga members nagdadagdag na lang, and, kumbaga, ngunyan, kung si ang lineup yun naman yan, first year na nag-ilibanan ka mo. Okay, that's bongga actually po. Yan. Sunod sa kahaputan ko is, si Kilyab baga, before, nadalan ko na kamo ever since, last year ata po to, diba? Nabiling ko sa TEDx. TEDx. Sa TEDx. Yan. Doon ako na-introduce sa music nindo. Very unique ang style. Any inspiration kung taano, araw ka to si approach kang Kilyab? Ang saro sa pighihiling ko kaya kang pig-create ko su sound kang Kilyab would be ano ba ang familiar ba kaya kita pag sinabing anong heritage music ang Bicol, minsan ang references tabaga sa mga Spanish music sounding. Yeah. May mga kundiman, na-curious ako, what goes beyond that? Kasi, syempre, yun yung panahon na nasakop baga kita eh.
walang masama doon sa influences ng panahon na yon. Ta ang mga church and religious music tabaga, ano yaon sa araw kaya na ano. Pero very nag-spark ng curiosity itong anong nangyayari before that. Baka yun yung kailangang story na pwedeng i-share sa mga tao niya. And then we found a certain yung parang may nota pala na may certain level of notes na mas prominent noon kaysa nung panahon na pumasok ang mga Espanyol. So yung kaya kung mapansin mo sa mga pigtutugtog may ko kaming mga pentatonic notes. Bako siya do re mi fa sol la ti do kundi parang halimbawa. O, di ba may pa-sample yan? Hindi siya yung ordinary sequence na nandun ang lahat ng mga kanta. So sabi ko, baka magayon na intentionally i-build ang mga songs kang Kilyab sa around these notes to share something of a heritage galing sa old o sa heritage ta, mga sounds na nadadangog ta. And then naglaog pa sa mga instruments, actually hindi lahat ng instruments niyan Filipino. In fact, ang djembe ay African. Pero the patterns we do doon sa mga yon, we are trying na hanguin mula doon sa traditional sounds na. Pero at the same time, dahil songwriter and music producer ako, pig-fuse me ini sa contemporary sound tango niyan. So, everyday learning experience yan, DJ Pikachu. Garo, ano ba ang hit ngo niyan sa generation? And then adalon mi yan and i-fuse duman sa without sacrificing much doon sa dara-darami na ideas. And ang maganda dyan, ang maganda po dyan, na-inject nyo yung culture at the same time, fusion to the point na hybrid na siya kung tutuusin, di ba? Important yung ganong klaseng injection, baga. Di ba sa panahon ngayon sa Spotify, pag demo type, 3 seconds pa sa na demo type, ini-next mo na. So, paano mo pa maipapadangog sa ibang elements? Paano mo pa maipapadangog sa heritage? Kung 3 seconds pa sa na, next na ninda. So, garo dun sa opportunity na yon, sabi namin, dapat from there on, kunin na natin yung attention nila from there. So, kung mapansin mo, sometimes our song would start very powerful, pero yaon sa loob sa mga mensahe mining good governance, ning pagkasararo, di ba? Itaas ang kamao, arog ka yan. Dahil feeling namin, iniso kaipuhan kang society tangon yan, no? Something na makakapag-uplift kan sa indang will to survive and to fight for life. O, diba? Napaka-solid ng branding kung tutuusin. Kasi nga, araw nga po kang sinabi nindo na originally ba talaga sa Bicol or Philippines ang instruments. Pero sa mga sequence na ginagamit nindo sa mga nota, ginigibo nindo siyang localized. Even the guitar. The guitar is not hindi naman talaga siya Filipino instrument. Inadapt na rin sa Pilipinas. Pero the sounds we are trying to create, yung pentatonic kanina na rin narinig ninyo, parang pagpupugay dun sa mga original chanting na naririnig natin sa bansa natin. Bicol included. Oh, that's bongga kasi nga iba talaga yung gumagawa ka ng sarili mong branding to the point na hindi naalis yung culture pa rin. Kasi madami ngayon nagsusulputan ng mga artists na there's nothing wrong naman po, di ba, kapag almost pares ng tunog. Kasi kung yun yung in sa generation ngayon, then why not? Pero kayo, parang may specific kayong path na kayo lang, since iba yung branding and approach nyo with music, di ba? Kaya bilib na bilib ako sa Kilyab so much. Ayan ba? Any other fun facts sa instruments po kung paano nyo? Sa instrument, itong hawak ko ngayon na SQ guitar, it's from the SQ Philippines. Maraming salamat. Ito po ay uniquely ginawa para sa akin. Actually, ang kwento niyan, isa sa mga produced ninda na day na nasundan. So, ako lang ay ko. Wow. Pero, hindi ako kung plano pa nindang sundan ito. This instrument ay, itong version na mismo na to ng SQ guitar, ang tumagal sa akin. Meron pa akong isa nito. Mainly dahil pag tumutugtog kami, ako ay
grabe pawis. So, nasisira yung electronics ng gitara. So, itong version na to mismo, parang inusog nila ng konti yung electronics. Kaya, hindi ko na siya napapawisan. Tapos, ang aming, kung makita nyo ang aming mga photos, the clothes we wear ay actually galing sa mga kaibigan sa Rinconada, sa Modern Society. Modern Clara by Society Enterprises. Tapos they've been very helpful in contributing their artistry sa brand ng Kilyab. Kaya dala namin sa entablado ang lots of parts of Bicol, of Camarines Sur, and of Naga City. Yes, every time nakikita ko po yung mag-perform, nahihiling ko talaga na may mga textiles, as in authentic kasi, di ba marami tayong nakikita imitations ng mga Yung sublimation. prints, yan, sublimation, na di mo na madidistinguish kung hindi ka talaga into fabrics or into culture, and maganda na hindi lang for the sake of aesthetic, kundi gusto nyo din i-promote yung local artistry, not only sa music or songwriting, pati na rin sa textiles. Ayan. Yes po. Struggling din sinda ang sa tuyang mga weavers, no? Ang mga heritage weavers kang Bicol. Kaya tingin namin kay po ang taga-boss na tabangan sinda. Hindi ganun sabi nga ni Ninda, mas pricey, pero dahil hindi pa tumataas yung demand kang mga, ibig sabihin hindi pa naglalangkaw talaga itong support baga kang industriya sa inda. Pero I believe, halimbawa tulad sa ibang bansa, kung mas i-develop yung industriya ng ating local heritage textiles, tingin ko magiging mas marami yung makakagamit nito. Ayan, kaya talaga yun ang maganda kasi ang advocacy nyo not only sa music, local music, kasi nga madami kasi may mga mass production nga kagaya nun na hindi na authentic, pero since yung advocacy ninyo hindi man lang nagsa-center sa music, pati na rin sa ibang aspeto ng kultura, di ba? Pero po sa mga kabisyo natin dyan na day nag-aaram, kung interesado ka mo sa kung anong itsura talaga ninda, pwede nyo i-visit ang sa indang Facebook page. Tamahiling do ang sa indang mga outfitan na mapasabi ka talaga, di ba? Very Gen Z, sorry po ha. Tama, ayos yan. Outfitan. Outfitan pala, naroon kayo ito pag-sabitan. So, ano ang outfitan mo? Yan, outfitan na lang ha. Tapos po, since pinag-ulayan ito naman sa advocacy, si advocacy ni Don, as in Bicol Pop Prize, kung apo dun baga po, paano ba siya nag-start, ay sige Kilyab, tas maano kita, Bicol Pop Prize, yun yan advocacy ta. Anyone po? Ay, saglit lang, Bicol Pop Prize. Ano siya, po kayo ni, duwang organisasyon kaya, Bicol Pop at saka Rise Above Ay, Pilipinas. sorry. Okay, yes. Pag unami ko anong Bicol Pop Prize, may Pop Prize pa gano'n. Ay, Pop Prize, tama. Sige po, Bicol Pop susamuyang music movement. Tapos duwang organisasyon nagtatabang para dyan would be yung Bicol Pop. And then, si Roger Palacio sa Rise Above Pilipinas. Kaya okay lang yun, Bicol Pop Rise. Yan, diverge siya na. Ayos. Ngunyan, alam mo, ang wish me talaga, mas dakol ang mag-perform at mag-gibo ng mga songs kahit in the same manner na ginagawa namin. Dahil ako, feeling ko yun ang kailangan ng Bicol ngayon eh. Something that would speak a lot about what we are experiencing, diba? Parang sa dinami-dami ng love songs na nadadangog ta, ayos man ito, pero minsan ang comfort songs mo, songs na nag-i-inspire sa mo na mabuhay pa. Diba? Minsan di yan kaya ng ordinary love song eh. Something inspirational dapat. Or minsan, sa trabaho o sa pag-upuli mo galing sa trabaho, naghahanap ka ng song that would encourage you na, alam mo ito, lumaban for your family, for your station, halimbawa, for your work. Minsan hindi yun kaya ng ordinary song. Kaya ang wish namin talaga, kaya kami may Bicol Pop, so that more Gen Zs and millennial songwriters digdi sa Bicol makapagsurat pa ni songs na may awareness, na may, alam mo yun, may kurot sa puso para makumbinsi ang kada saro na mag-push lang sa buhay. Yan, bako lang puro love songs, Anita. Bisado po ang talagang P-pop baga or Filipino pop music or OPM na more on love songs, and bihira kayo talaga makahiling ng mga very inspirational. Kaya magento na ang goal nga is
actually maka-cater ng mga new artists na arukin ang goal man, di ba? Ma-shoutout kami. Tapos Sige sarong po. Bicol Pop member may si Jonathan Ramirez, naka-apelido ko. Nagbo-birthday ngunyan. So, happy birthday, Jonathan! Yeah, happy birthday po, Sir Jonathan. Yeah. Tapos hindi pa lang doang ini, parehas ini nagluluto. So, mga chefs manining duwa. Ah, sige, promote po rin daw mga nindo. O, maling nindo. Promote na. Iluto sarong. Salute, Sir. Dahil totoo may naman Sinda. Si Ron ay affiliated dun sa Nomo, yung Nomo Steaks. Nomo House of Sisters sa Nomo House of Sisters, Dagalandgi yan sa- Mall, second floor po, located. Oh, wow. Ikaw, sir. Si mga gusto magpamassage dyan, gawa kong spa dyan sa may Dayangdang, sa may Log Kang Selda 13. Golden Touch Massage pa. Yan. Oh, di ba? Masahe pa lang at saka luto. Bako lang mga musicians, may mga side hustle, di ba? O, as yung mga businessman, o. Yan ang bongga talaga kasi nga, bako lang music, di ba? May iba pang bagay. Pero may man maraot kung gusto mag-focus sa rong bagay or what, pero iba talaga pag marog kaya, di ba? Araw na, kami ba mga Gen Z, sanay kami na, dakol kaming ginigibo. May sarong job, tapos may side hustle, tapos may ma-board, which is, magayon po yan para di ma-burnout. Yeah, since burnout, di pa nag-abot sa point na gano'n na burnout ka mo sa ginigibo as musicians. Tingin ko, perspective yan. It's a matter of perspective. Kung dahil malinaw sa perspective kang grupo or kang individual, syempre, mababurnout ka ta. Garo ang feeling mo, Day ka nag-enjoy. Day ka nag-e-enjoy. Tapos, burnout ka. routine sana. Garo, di ba? Garo nagpermi ka sana naglalaog sa klase tapos nagpupuling. So, unless malinaw sa inyo sa perspective sa entire team, mahaloy ka mo. Yun din ang story kung netong anim. For the past year, itong kaming anim stayed within Kilyab. Ito na yung fighting batch. Yan yan. May malinaw na perspective. In fact, meron kaming self-managing. So meron kaming self-management system. Si Verna actually co-manages Kilyab, yung aming keyboardist. Tapos may program siya for growth. Kung wala ka kasing program for growth, parang sa'yo na naman kita matugtog. Ganun lang, di ba? Tapos, maski anong opportunity, basta tugtog, go lang. Kami kaya, we discern. Una, may principles may shared principles ang Kilyab. So, may mga bagay na di man talaga, iisipon mo muna before kami mag-yes or no sa sarong invitation. Kasi, importante na nag-a-align sa pinapaniwalaan namin yung pupuntahan namin. Actually, yan po ang hapon ko palang kuta na naka-perform na ba mo before ning they align sa goals, advocacies na dahil nga malay nindo kung mataas talaga ang bigay. Siyempre, musicians mangira at the very end of the day kay pa mangira rin masustain ka mo. O gabang ibang instances na garo naka-perform na ka mo ni tukal! Dahil garo, medyo Suway sa hawak ang advocacy nindo. May upaman and dahil yan sa maagap na mabusising management namin. Ano yun? Invitation iyo. Pero kung nakapag-perform dinedecide na agad. So invitation wise pa lang, marami nag-i-invite. Tapos kami na dinediscern, kumbaga pinag-uulayan na sa laog kang management. Kung dapat ba o anong response digdi sa imbitasyon na ini. So most of the time, actually 70% okay man. Pero may 30% na halimbawa hindi malinaw yung terms. Kasi sa Kilyab, flexible naman kami pero ang gusto ng management, medyo truthful man. So nag-i-invite, di ba? Ano sa expectations, araw kaya. Tapos ang ginibong digdi sa experience may sa management sa Kilyab, ginibong kung nag-work nga niyan sa to, ano daw i-share tayan sa mga fellow artists. Kaya sa Bicol Pop, share may nag-share kami sa Bicol Pop ng sample ng kontrata para sinda ang mga other artists who wish to, go into an agreement sa kung kay Sayman, may pwede na sindang pagsimulan.
performance contract halimbawa. Sa ganung paraan, nakakatulong ka, tapos hindi lang Kilyab yung lumalago. May growth yung entire community, yung Bicol Pop. Yan, since pinagulay na nga po tayo, ito yung about sa mga kontrata and mga bagay na yan, may nabarita na ako tungkol sa Indo po na Garo Global Partnership. Ano yan? Let us know po about ito, Garo, sa pag-distribute kaning bago nindong music. Tama po ba? Tama yan, tama. Actually, igawa kaming partnership with Symphonic Distribution. Kung familiar ka mo duman sa naistorya kaya kang Symphonic sa mo, na sinda ang nag-distribute kay Bad Bunny. Yes, si Bad Benito. Bunny, yes. Oo, kung familiar ka mo na naging multiple Grammy Award winning Yes. songwriter, artist siya, tapos nag-highlight pa siya ng recent na Super Bowl na kung saan very impactful at dara niya ang Puerto Rico duman sa Super Bowl. In fact, saro siya sa mga artist na day nag-Ingles sa iyang mga songs, di ba? Proudly Puerto Rican ang ano niya. Spanish ang lengguwahe ninda duman. Nagkaigwa kami ng rare opportunity na makapartner ang Symphonic. They opened their doors sa amin. So ngunyan, signed ang ilang mga songs namin sa Symphonic. And they will be distributing it this year, starting with Ngayon ang Panahon. Oh, di ba? Live version ng Ngayon ang Panahon. Igwa ng mga versions ng Ngayon ang Panahon sa Spotify. These were with my old, my band, For the Love. Pero, yung naririnig at nagja-jive ang mga nagenyo na version, yun ito sa live version. Yes. Sa live version na, yung nandun sa ano, Yeah. TEDx, that version with live drums ni Don, na pinerform namin noong 2025 sa Feast Conference, nakakuha kami ng permiso sa kanila to reproduce it and release it on May 1. Ang mag-in po dyan mga kabisyo sa day po nakakaaram, very interactive sinda kapag sa nagpo-perform sinda, hinahayaan nila minsan ang mga audience na makaputan ang mga instruments, which is very rare ang ibabaga pong mga artist. Garo, syempre, very man sila sa mga instruments sinda, baka maaraw ka ni. Pero, ano pong ugwa, na isipan nido na, what if patis ningon misinda ning pakaputon ka ni, patugtugon sinda, makisabay sa muya. Si Bangino Wachok. Actually po, yaon duman sa dilema, 'di ba, kung pagpapasubli. Tas syempre nga ni baka pero at the end of the day, nagawan mi man yung sistema. May mga instruments kami pinapasubli, may mga pira na para to preserve the sound, kay puhan kapot man giraray kang sa muyang mga musicians. Pero ang general idea duman, nagtutubod kaya kami. Digdi baga sa to sa Naga, may pigaapod kitang people's participation in governance. Heritage value yan eh. At tingin namin, dapat darahon mi man yan sa samuyang music. In a way na, kapag nagpa-perform kami, yaon so element kang people's participation man. Kung kami ang gobyerno, mag-participate man kamo duman sa song. So, the only way to do that is, of course, mag-sing along sinda. Pero paano sa mga hesitant mag-sing pa, di ba? Baka mas makabelo sinda kapag may kapot-kapot sindang musical instruments. Kaya na-invent namin yung ganong sequence. Na what if, so ibang mga instruments natin na bamboo, i-share natin sa kanila. So yun ang nangyari. Which is very, kung isipon ka, kapag may mga live performances po kamo, iyon ang inaabangan ko. Kung ang aapo doon daw magdyan sa inutan para magkapot kayo mga instruments. So kung naapod minaika, di ba? Pero Ay, ko digdi. pero ginagatulan naman ko magaputan niya na. Alright. Tapos po, sa mga kabisyo to dyan, actually itong sabi nga nila, i-release nila sa May 1 na live performance nila katong kanta na i-release nga sa May 1 ulit-ulit. Ano yan? Is madadangog ta first time di sa 99.1 Love Radio Naga. Pagkatapos lang kang sa tuyang interview with Kilyab, di ba? Kaya maraming salamat po na sa pagpaunlak ng invitation mi dahil inot ming madadangog kasi mapapadangog sa tuyang mga kabisyo ang sa indong i-release this May 1. Di ba? Bongga! Kaya sa mga online dyan, tune in na sa Organic Radio, no? Kita at yan? Yes, For Organic the Radio. release. So sa 99.1 FM. Yeah.
Love Radio Nagas. Yes, totoo po yan. Ano pala, may naghapot po digdiyo since ano yan. Pero arat siya tani sisimbagan. Sige. May naghapot ka digdi, no arinda Pinkatsu ang concert ni digdi sa na. May naghapot ulo sa ida ang concert ni or kung may events ka mo. Pero arat siya, sisimbago ni dayan kung saan sila may hiling after this. Pero ngunyan, uga kitang sadit na segment muna na apudod tang nakaka-love as in nakaka-local. Ini po ang satuyang pa-fast talk with Kilia. Yeah. Yes, sa mga kabiso to dyan, Ako nakakaloka. Okay, sige. sa day po na nakaka-love, ang ibig sabihin, agrisinda, Agree, nakakaloka, agree. itong medyo hesitant or medyo kaeri lang, arog kayan. So, may mga ano lang kita di, mga 15 items, Okay. tapos graded. Diamond po. Pero yan, di ba? So, ready na ba? Ready na ba? Ayan. So, nakaka-love or nakakaloka, mas importante ang message kaysa sa melody. Nakaka-love. Siyempre, message. Sunod, kailangan mag-viral para maging matagumpay. Nakakaloka. Yes. Sabihin, hindi naman kailangan yun ang pangunahin. Yes. Sunod, mas okay ang Filipino or English song para sumikat kaysa sa local language. Nakakaloka. Siyempre, una dapat ang Sarili. sarili nating lengguwahe. Yan. Sunod sa lisanag natin ay kaya mong maglabas ng kanta kahit hindi pa 100% ready. Yes, nakakaloka. Yeah. Kaya yan. Ano ang tawag dyan? Lakas ng loob. Lakas na lang. Kumbaga, matake ng risk. Yes. Take ng risk. Kasi malay nila, mas gusto nila si mas authentic, mas Sa panahon ng AI, mas gusto nilang mahiling dibaga minsan yung mga nuances na nasarala ka. So tingin ko, kahit hindi ready yung song, pero authentic siya, tapos yaon baga naman sa puso. yes. Yan din yung Ano yun? mahirap. Nakakaloka. Yan din yung mahirap ngayon kasi may mga AI music ka mong kasabay. Na dawa, mga normal or casuals, di na na-recognize kung totoo ba talaga or kung sisi ang nagigibo ka yan, araw ka to, ay, di na kita magpangalan kanta. Amo ko pati inadad, Kevin ako. Uy, joke lang. Aladya at saka makancel ako. Sunod, may pressure pag makipagsabayan sa trends. Nakaka-love? Ano ba? Nakakaloka? Ewan ko. Confused din kami. Confused. Pressured din kami. Pressure sa trends, ayan. Sunod, music is a form of activism. Nakaka-love. Yes. Araw po na yun, no, grabe ang advocacy nindo ba lang sa good governance, pati man sa mga Safe spaces. Safe spaces, Di ba, yes. narumduman mo, nag-shoot kita. Yes po. Tanda ko to that time. Sunod, mas importante ang streams kesa sa live audience. Nakakaloka. Dapat pa rin talaga. Live audience. Live audience. Kaya mong tumanggi sa big opportunity kung hindi aligned ang values. Nakakaloka. Tama, di ba? Ay, hindi. Nakakaloka. Yes. Hindi tayo aligned. Confused. Confused kami. Sunod, kailangan ng social media presence para mag-survive sa music industry. Ah, yes. Nakakalaw. Yan. Nakakaloka. Naniniwala sa right time, right song. Right time, right song. Ano kaya ba? Sige na, dalawa na lang lugod. Hindi namin alam eh. Parang ano to, ang tawag niyan, bahala na si Batman. Nakakalab, nakakaloka. Risk talaga, di ba? Sunod, dapat suportahan muna ang local bago ang international. Nakakalab, yes. Yan. Sunod, nakaka-pressure ang comparison sa ibang artist. Tama. So, ano ba dapat natin? Hindi, nakakaloka. Oo, hindi, dapat. Ano ba kasi talaga Ay, wait to? lang. Hindi, disagree. Nape-pressure po ba kayo sa ibang artist? Ito, disagree. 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 Sige, gusto ko maaraman since usually baga po pag mga artist medyo nape-pressure or na-intimidate sa iba, kamo, paano po niyo siya ina-approach? Sa totoo lang, minsan nape-pressure kami lalo na kung di pa kami full band. Yung susundan natin, full band. Full band. Tapos kami hindi full band. Tapos parang ano daw kaya, baka magharalian. Baka dito makuha sa attention, ninda. Pero at nakapirang ulit na kita kaya na kahit di kita Okay, full band. Nakukuha pa din ng Tama si Ron. nakukuha pa din ng attention nila eh. So parang after that, na-realize namin, baka hindi tayo magpa-pressure dun sa
preconceived natin na experience sa ano. Baka dapat manindigan tayo doon sa kung ano yung pinag-usapan nating setlist, Yes. ano yung ating play for that performance, doon tayo mag-focus. So, Ay. yun, hindi kami magpapapressure. Yan, bongga yan. Sunod, worth it ang pagod sa music industry. Nakaka-love. Mas okay ang slow growth kaysa sa biglaang fame. Nakakalab. Sunod, kaya mong i-handle ang bashers. Na, so, ano, Yes. agree. Oh, yes. Wait lang, curious ba ako, may bashers ba kayo mo? May bashers Meron din naman din, siguro. meron. Ilagay natin sa siguro. Siguro. Kasi hindi namin, Di I mean, hindi namin inaalam eh. Ah, okay. Kasi medyo day sa ano, pagiling ko garo day man problematic ang ano talaga, like may ako naiisip na possible reasons kung tanong ka magkaka-bashers. Iyo. Paano daw? Problema na ninda yun. may din nagpapagupit. Ay, araw kaya? Araw ba lang kaya na? Ano man, pero garo mga tambay. Ito joke lang. Pero mayo kaming aram, Pero- kaya day may masabi. Pero I think kung magkakaigwamaning bashing, kung mabash man kami, we would respond, ano ba, kindly. Yes. Wala na lang. Dead ma. Or dead man. Dead ma. Dahil man kasi aram, so dahil may pa ma-experience. Next time, pag Yeah, sige, sige. ulit kami. Kapag may bashers, sige, sabihin na, Yeah. ala, pero may bashers tulusin na. Abang ata sa Balik kami sa radyo. Abang Balik ata sa kami conflict. dito. Kaya putang tagirara yan kung nakakaloka o nakakaloka. O yan. Music career over stable job. Paano ba yon? Ano ba? O, itaas na muna ang Dua duwa. parehas. Yan. Kasi ang explanation namin sa Equiliab, we encourage na magkaigwaning stability ang kada saro. Yes. Kung sa music man ninda yan nakukuha o sa side o ang side job ninda, main job pala. Para padagos kami makakapag-perform. Yes. Pero we also management always fights for what is due para sa Equiliab. Para din at the end of the performance, makasurvive makasurvive ang group up until the next performances. Yan. Actually, kung tutusin talaga, maganda yung perspective na bako lang nga nakafocus sa Indo dahil nga gusto ni Indo may ibang pinag-aabalahan man giraray, may life outside music man giraray po kamo dahil feeling ko duman din yung rason kung taano din na-burnout tulos ang mga members sa Indo and yan halawig na taon na or malawig pa. Yan, malawig pa ning more, di ba? At pero bago pala po ganyan, batiw ta mga kabiso to dyan na nagdadaw kasi nagdadaw sa tuwing yan kay Wilsil Pacundo Castillo from Benavisa Tinambak. Hello po. Hello po. Yan, kay Norino Madrigal. Ayan, pop rice da po ang Sorry, no po, iyo po. Tapos, ayan, watching from Baaw. Di ko mabasa pangalan mo, madam. Yan, happy Sunday man, Ana Lizelle Catura. Don Marasigan. Caramel Castudio Alano, Arlene Candelaria Alacar, Karen Lea, M.E.P. Casodarom, ayan, Raquel Aguada. Ang drummer may nagdadalan imbis na magigdi nagdadalan. Si Sey po din si drummer nindo. Si Don, Don ayan, Jose. is watching with you. Yan. Hello po, sir. Yan. So, mga members pala po nindo. Sige, pabisado daw po nindo si ibang members. Si Verna Abalayan Velasco, ang aming keyboard. Si Ella Cabrera, na may kasalingon yan. Kinakasal siya. Nag-attended ka sa Ang aming bahista. At saka ang aming drummer. Yung Watching live? Watching live mo yan, si Don. Si Carelo. Si Karel, Shout out igwa pa ulit. kaming additional members that we call part Hello, ng Sir tech Carl, team. Kuya. Yes. So si Roger Palacio, Yes, sir. is our sound guy. Si Karel, ang aming documentation, tugang ni Ella. At saka si Ray Rentoria, ang samuyang lights and visuals. So sa mga dakulang events, igwa kaming team na naka-assign for the lights and the LED wall. So, sinusubukan kasi namin ibigay na isang buong experience siya. Bako sana itong basta magsakat, magtugtog. Kaya sa Equiliab actually, we value even yung introduction. Minsan siguro rare na ang Equiliab nagkakagulo sa stage kasi gusto namin pag open ang ilaw, pagpasok ng tunog, yaon na so deliberately yung intended namin na sound. Yan. Bako itong tono-tono pa. Full experience talaga dapat ang gusto nidong ipa-experience. Yan, experience sa tuyang mga kabisos at sa mando mga yabs.
Yabs. Yabs. Saan pala po nagmula si pangalan na Yabs? Ang yabs ay hali sa word na payaba. Mm. Tapos, naggigibo ng sarong idea, ano daw magibo kita ng sarong Facebook groups na yaon sa mga supporters man kang Kilyab. So, nag-iisip ng pangaran, Kilyab supporters, Kilyab friends. Angels. Kilyab, ganun. What if na sana, payaba, tapos naghanap ng cuter way to tell it, yun yung Yabs. Yes, ang ganda. Kaya kung mayo pa po kamo duman sa samuyang Facebook groups, ang mga behind the scenes namin duman may piglalaag. So, kung nakapublish sa page itong mga pogi kami gabos, yaon sa mga bloopers naman sa Mga sa BTS, Facebook behind the groups, scene. yan. Mga never Yan. before. Yan, oo. Yan. Never before heard. Heard. Ay, wow. So, feeling, may makakadangog kami dyan ng mga ano yan, mga Kalokohan. teasers, mga Hindi, demo. Mainly kalokohan. Akala ko yan. Other side, kang Kilyab, mahiling nito sa indang Facebook group na Yabs. Yan. Sa mga Yabs dyan, hello po sa Indo. Thank you so much for watching our live stream ngunyan. Tapos ganyan pala po, since napagulay tayo sa bago si AI Music, anong thoughts nindo naman sa AI Music, AI covers ngunyan? Lalo na pati, kadako nagsisikat ko niya sa TikTok na puro AI. Alam mo ba na sa bundungon yan, kapag nagibo ka ng song using AI, ang aram ko, i-correct na lang natin kung may bago na impormasyon. Ang aram ko, di mo pwedeng i-copyright. So you cannot own ownership if you generated music using AI. So ibig sabihin, may problema na tulo sa mga nagibo. Kasi paano yung authenticity mo Yeah. and growth mo as a composer halimbawa. Kung nagigibo ka ng AI, tamayo ka mailaag na mayo ka mailaag na catalog sa sadiri mong pangalan, taday mo nga ni pwedeng mairehistro. And then there are music distribution groups na pinagbabawal ninda ang paggamit ang pag-distribute ng mga AI music, pinapenalize nila kapag na-discover ninda. Tapos may mga pirama na nagtutugot sinda, pero dapat hindi gamitin yung AI para gayahin yung vocal brand. Halimbawa, nagibo ka ng song na araw ka ini, payaba, tapos make the vocal sound like Whitney Houston. Pinagbabawal yon kasi you're infringing on a brand. Araw kaya. Ang opinion kadaklan, ngunyan baga may nagdi-distance off na sa AI ang mga tao dahil parang mas gusto na nila sa live experience. Pero there's this, paano mo tatawagin? Stigma? Joke lang, kasi stigma ay iba man eh. Pero parang may ganun, parang pag nalaman nilang AI yan, di na nila susuportahan o nagbabawas na susuporta. Ako, ang personal na pananaw ko dyan, tama man na talagang ibuhos natin sa mga totoong tao na creators ang suporta natin. Those who are arranging yung mga kasi trabaho talaga yun tas creativity yun. Tapos sabi mi nga although powerful ang AI to create the sound, pero parang may kulang. Kasi doon sa songmaking class namin, parang pinag-uusapan namin, parang walang soul. No? Ay, nagaya niya yung beat, joke lang. Ala. Nagaya niya yung yung sistema, pati yung build up, pero pag pinakinggan mo, kahit magaya pa niya ng maayos yung accent, parang may kulang eh. Tingin ko, at tingin ng marami, yung soul, na ngayon lang na pag-uusapan, yung soul ng mga kanta, yung kaluluwa, mas lumalabas ngayon kapag, dahil din sa AI. Kumbaga, dahil sa AI, merong mga kanta na parang walang soul, at itong mga gawa ng mga tao, kahit gaano kakaro, ay andun yung kaluluwa. Yung feelings, yung diba? feeling, oo. On the positive note naman, may mga kilala akong music producers, they use AI to analyze. So, yung napapabilis naman niya yung So, kumbaga, kung gusto niyang malaman paano ba kantahin to, gagamit ng AI to isolate yung vocals, tapos at least magagawa niya na yung Yung mga ganong bagay, ginagamit mo positively yung AI para tulungan yung musician. Pero hindi to create generative work para dun sa musician. Diba? Parang ikaw, pwede mong i-AI yung list, di ba? Yeah. I-automate.
Pero pag nag-online ka, alam ka namang ibigay mo pa yan sa AI yung boses, Yeah. di ba? Paano yung kahit hanapin pa ng AI kung sino yung nag-greet tapos i-greet niya, iba pa rin kapag isang DJ Pikachu ang bumati sa kanila, di ba? Yeah. Ganon. Yun yung ano, yun yung pananaw namin sa AI. Kung baga, gagamitin ng AI, pero wag hayaang AI ang gumamit sa'yo. Parang ganon, di ba? Huwag hayaang AI ang mag-create para sa'yo. Yan, ang ganda nun ha. Tapos, literal na wag mo ipairal na lang gabos sa AI. Kung help, pwede pa. Kasi papadali na kayo ng live ta. Lalo na ngunyan, kayo po ta mag-adapt. Araw kang ginagawa po niyo sa music, fusion, inject. Yun si pag-adapt nindo sa music ngunyan. Kung sa AI man, data hayaan na doon na lang mag-ikot gabos. Di ba? Aratsan pa rin po, malaw kita sa radyo para i-promote ang sindo nga mga events, ganaps, asin music. Dahil papatutong ta aratsan ang ngayon, ang panahon. Di ba? Excited na ako! Pero bago pala po kita uga pa man kita mga 6 minutes. Yan. Okay. Since kamo nga ni po sa mga pioneer sa mga araw kayo na movement advocacies, gusto mo man maaraman ano tong kung kamo magibon sa diring playlist ka mga Bicol artist, at least tigsararo kamo sa listahan nindo. Anong music as in kaisay na kanta iyan? Na pwede nindong i-promote mo yan sa live stream ta. Si Minot ka na. Siyempre, promote ko, siyempre, ang Danit PH, kay VJ Gomez yan, na band, which is included din kami doon. Anong music, anong song po ang very specific na para i-search bitulos yan? Sa ngunyan, Demi pa siya nare-release. Ay, si wow. I-release mi pa lang si song. Ay, dapat tayo nabangan. Ikaw po, sir, anong... Go, go! Sige na, tabi. Pass mo. Okay, Ah, so pass. ako idadagdag ko sa listahan itong recently ni-release kang samuyang student sa Pagsibol. Si Angelo Perida, ang sa iyang song na Ama Ko. Actually, ni-release mi ni kang Black Friday. Tapos, ano siya, magayon siya na it's a pop and also a religious song. Ikaw ulit! Dagdag! Lagi mong playlist si DJ Pikachu. Iyo, alay nindo, i-play tayo or sindang maimbitahan ta sa sunod, di ba? Si Ched Valencia, of course. Ched Itong Valencia. sa ka na lang. Ilalagay ko yan sa aking playlist. Si Charmel. Si Charmel, igawa na siyang mga release. Charmel Badjola. Yeah, Charmel Badjola. Yung releases. Hatinduyog. Ang Hatinduyog, although wala pa silang releases, si Sebang may releases na sa network. Si Chris. Si Yan, si Chris Chris Aranyas. Aranyas. Yan. Igawa siyang song na Tiyak. Tiyak. Ayan, yan sa Spotify ngunyan. Sisay pang yang duman. Ang mga kaibigan namin sa Legazpi, ang world music group doon na Siak, meron sila ding release sa ano ninda. Of course, siyempre si Diwata, si John Roberts, Tot Happy. Kung familiar ka man sa song ninda na Celeste. Yes. Puntigdi sa Naga, siguro I would add Sisay pa daw ang may release. Yun din actually ang problem kaya tinutulungan din namin sila sa mga releases ninda. Pero ang aram ko, ang GGWP at ang Gira, may mga releases in the past. Sa mga yang subanda kang Aki ko pala. Ang Duel, sa Duel at saka sa Sierra Madres, mga senior high school ini kang Ateneo. Wow. And then, may release ninda. So, igwas sindang release na pigibo ninda sa context kang Ateneo Orsem. Tapos, susong na pigibo ninda duman, pig-release ninda on Spotify. Di ba? So, yun. Ay, i-adapt ko pa rin ang kay Banta Sudma, ang Frisbee. Ang Frisbee, Yes. yan, ang Frisbee. May releases man ang Frisbee. Ang banda. Actually, ito ibang artist po sinasabi no, bistado kasi, garo, nasa listahan ko yun. Yan, malay nindo. Tapos, yan mga kabisyo, araat na lang malaw kita sa radyo para maaraman nindo kung sisay, sisay man sa kuya. Kung sisay ang susunod na magiging invited na artist, kung saan ta may hiling ang Kilyab sa Masaron na Aldaw, sa mga future releases, sinda kasi na, sinda mga kanta, di ba? Bongga!
Say pala po sa rutang DJ Manidi kay Matthew Dancer, maray na hapon, nakaka-proud maging Bicolano. More music po mga sir padago sa pagpauswag kang sa tuyang musika. Maraming salamat po. Sa mga kabisyo natin dyan, ma-wrap up na kita siguro dahil dikit na lang malaog na kita sa radyo para dangog ang sa indang kanta asin i-promote kung sa insinda nindo pwedeng dangugon na asin madalan sa masurod na aldaw nga ni po muli. Ini po ang first episode kang Love Local. Bago po ka i-promote lugo din po ang page nindo. Ang page mi po, yawan po kami sa Instagram, Kilyab Music. At yawan man po kami sa Facebook, sa Kilyab Music. And igwa po akong TikTok. Yawan man duman minsan ng mga kang Kilyab. Mga kalokohan kang Kilyab. Yawan duman. And of course, we have our Spotify. And syempre, yawan po sa page to piga-upload may na pre-save link para po sa song na ngayon ang panahon. Ito po yung live performance. This will come out on May 1 at importante po ang inyong support para makapag-create ng global and nationwide impact ang song sa release day nito. Yun po, maraming salamat. Yes! Diba? Sabi ba din ni Bormeo, Marvin, go Bicolano music artist. Yan sa mga bisyo to dyan, magdiretso na kamo sa radyo, buksan rin do ang sinong radyo sa 99.1 Law Radio Naga dahil madadang ulit nindo ang Kilyab sa radyo. Kaiba na sindang kantang ngayon ang panahon na i-release sa May 1, di ba? First time matang madadang din sa radyo. Asin, sa masunod na week, aldang madadog naman nindo sa indang mga kanta. Kaya abangan nindo yan, di ba? Bongga! Yan, sa mga kabisyo natin dyan, kapag may bisado ka mga local artists, mahalay nindo, sino na ang sunod. Kaya di ka masupang mag-sending suggestions. Mahalay nindo, pwede ba ka mo mismo mag-message sa muyo kung bet nindo, diba? Diba? Sa susunod, tuloy-tuloy lang po kita sa radyo, dili lang po sa Love Local, nakaka-local, kaibanan ang Kilyab. Gusto ko po, kung magsabi ng kailangan pa bang i-memorize yan, basics. Sige na ba? Muli kaibanan ko ang Kilyab. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan! Paalam po muli ako si DJ Pikachu. Hindi lang po sa Love Local. Hanggang sa muli mga kabisyo, paalam!